Ganito pala kasayang pag naghintay, tas dumating. Ganito. Worth it. What's up guys? It's Jazz and welcome back to another vlog. And today's video, nandito agad kami sa Ordoneta. Actually may kasama ako. Ito si Pastora Ursula. Ayan, so ngayon, ang video natin is magha-hunt kami ng laptop. Ayan, so ngayon mag-start kami dito sa Magic Mall Appliance Center. Actually galing na kami, kaso walang available. Actually hindi naman wala. Masyadong mahal. Dito, magkano yung nandun? 60 to 79. So actually yung swak sa budget. Ngayon ang goal natin is makahanap tayo ng laptop na kasyang-kasya sa budget natin. So yung budget natin is around 20 to 25 lang. Yun yung challenge natin. Finding laptop. Maglalakad-lakad muna kami. Tapos na ang mall number 1, Magic Mall. So wala. Actually galing na siya kahapon sa Dagupan Kalasyaw yung pinuntahan niya na. Sold out na lahat. Stress na siya. Pang ilang araw niya nang naghahanap. Tapos parang normal lang. next naman natin is sa Odessa. Welcome. Ano po, maghanap po kami ng laptop po. Ay, out of stock na. Yung guys, kinukuha na yung details na. So, ubos ulit dito. Dalawang store na yung napuntahan namin. Wala pa rin. 2 down. Diyan yung sa baba ng 168. Meron yung mga shop doon. Ngayon, dito na muna tayo sa Banmax tumingin. Maraming tao. Pero mukhang sold out. Ayun o, wala nang nakalagay na laptop. Ate, may available pa kayong laptop? Laptop po? May laptop next week. Next week pa? Ano mga available na darating? Lenovo. Asus meron kayo? Ayun guys, so mga Merkules Viernes pa dadating. 3 down, wala. Yan, sa kabila. PC cartel. Pang-apat. Laptop kayong available yan. Nasa 45,000 po. Wala pa rin talaga. Sige kuya, wala sa budget. But guys, puro Lenovo yung naiwan. Kung meron mang naiwan, mga 45,000, 50,000, 60, ganon. Kinuha na nila yung mga affordable prices. Ayan, buti pa tong kalabaw, walang problema sa buhay. Ilang taon na siyang nandyan. Try natin bake chef. Ito pang 5 na, pang 5. Ayun guys, so lumabas na kami ng bake chef. So 5 down. Una, walang ibang brand maliban sa Acer. Pangalawa, wala sa budget. Ngayon, pupunta kami na Savory. Ayan guys, 6 down. Ayan, so ang hirap pala maghanap ng laptop. Baka guys, may tinatago kayong laptop dyan. Pahingi naman. Hindi nyo na ginagamit ng laptop. Ang challenge daw, hanggang ikaw nakahanap ng laptop, walang kakain. Yan guys, pasok na kami ng CB Mall. Medyo challenging din pala tong challenge. Challenging kung challenge. Tingnan muna natin ulit dito sa Bake Chef. Ikaw naman mag-inquire ngayon. Kailan pa kayo naubusan kuya ng laptop? 7 down.
Next tayo sa Octagon. Sir, meron po kayo available na laptop po? Mga anong oras kaya? Alas 2 pa. Alas 2? Sa bagay, nandito pa naman tayo. Alas 2. Para lang sa laptop. Thank you, John. Mag-libre siya. O guys, siya yung saya ngayon. Guys, dapat mauna na lang tayo dun. Baka alas. Nagkaroon kami ng pag-asa. Pang 8 na namin na store, wala pa ring laptop. So, punta kami SM, pero kung wala pa rin doon, balikan namin sa Octagon. Time check is 11:40. ay 11:40 pala. Ang aga pa pala. Muntik na akong hindi na papasukin ng mga yan. Kasi daw, mukha daw akong 18. Anti-radiation. Kailan ang birthday mo? Wala, nakalimutan ko na. Research ko na lang sa Facebook. Pala siya nag-iyak kasi birthday niya. Yung tiyan ko. Ayan guys, so tapos na kaming naglibot. Siguro parang time na store yung napuntahan nun namin. Lahat walang laptop. At nakampante na kami dun sa Octagon sa CB Mall. So, yun na, hindi na kami naghanap kasi wala. Alas 2 pa yan. Kaya ngayon, yung birthday celebrant, maglilibre na siya. Babawasan na namin yung pang laptop. Hanap lang kami ng mura. Bibili ako ng laptop. Tapos uuwi na ako, maglalaro. Pati pala pumasahe kasama doon. Ayun guys, so naalala namin kanina yung sa login. Sanay na daw siya doon. Kasi sa Bible School, may login logout kami. Na-practice na kami sa ganon. Ano? Ay, nagdadali siguro. Kahit ano, same na. Kain na. Tapos na po kami kumain. Gamit ko pa yung binigay mong ganito. Maganda yung tela nun. Lagyan mo ng ganito sa kwarto mo, kunyari nasa condo. Wala nang pinto. Anong kwarto namin? Ina namin. Ibenta ko nga rin yung bato sa bangko. Ayan guys, we're waiting na para sa alas 2. So, nandito pa rin kami sa Octagon. Dito lang yung may available na laptop. Ngayon darating. So, after 6 months daw. Grabe. Ayun guys, yan na yung laptop. Anong feeling mo? Excited na siya. So, dalawang part yan. Makakabili na siya ng laptop. Hindi na siya absent sa school niya. Ganito pala kasi yung pag naghintay, tas dumating. May mga bagay na matagal hintayin. Worth it. Ang daming naghihintay ng laptop dito. Ayan. Ang Asus namin i7 tsaka Celeron. Ang specs nito almost likely 4GB tsaka 128. 128 SSD 500. Kasi ano naman yan sa school, nasakta lang itong school. Ano online lang, basta mas jack. So yun na lang po. Yung Asus na lang. Sige po. Yes. So yun na yung kaya na magagamit mo na. Kasi hindi natin alam, baka next year pa magkaan. Hindi magmamahal kasi in mo. O yun. So pag kailangan ka, mamahalin ka na. Wow! Nabuta. Ano yung masasabi mo sa Asus mo? Adorable. Adorable. Yan guys, yun na yung laptop niya. Yan po yung treasure po namin sa Dakap. Yan pa po yung mga kinurakot niya.
Ayan guys, ang saya-saya niya. Mag-aaral na siyang mabuti. Ngayon, ititreat niya ulit sarili niya. Birthday celebration. Ngayon, laptop celebration. So ngayon, we are about to end this day. And na-accomplish namin yung challenge. So ang challenge namin ay finding aces. Travel bag naman yan. Hindi ito. Hindi ko na naman kung meron. Hindi ito. Ayan talaga gusto mo. O di yan na. Dalawa pinamalengke. Kaya mamang inasal na tayo. Nag-iisip kami ng segment namin. Okay ka ba dun sa segment na Jaso Vlogs? Welcome to Jaso Vlog. Oo. Last time na nagkalo-halo kami is 2018. 2018. Yun guys, tapos na kami kumain. Thank you dahil nakasama namin kayo sa aming. So, nakasurvive kami. So, dito na kami mag-e-end yung vlog. Thank you for watching. Kanya-kanya kasi practice na sa church. Bye. Thank you. Peace out. So, i-unbox po natin yung binili namin ni Pastor just kahapon na laptop. May manual kay yung short nyo parang ano natin guys. May mga saksakan din siya sa mga gilid. Hindi ko pa alam yung tawag dun. At may fingerprint din siyang yung laptop na binili po natin. Meron po siyang free bag, free gift. So, thank you Pastor sa pagbili ng laptop. God bless. Thanks.